Ang Chowking ang isa sa pinakakilalang Chinese fast food restaurant sa Pilipinas, mga kasangkay. Noon ngang 2021 ay umabot na ng mahigit 600 ang mga branches nila, hindi lang dito sa Pilipinas kundi maging sa buong mundo. Pero hindi gaya ng parent company nito na Jollibee, ay marami ang hindi nakakaalam sa kwento ng simula ng Chowking. At dahil madami din sa inyo ang nagre-request tungkol dito, kaya yan ang pag-uusapan natin sa video na to, mga kasangkay. Aalamin natin ang kasaysayan ng Chowking at ng kwento ng taong nasa likod ng tagumpay nito. Pero bago tayo magsimula ay iniimbitahan kitang mag-subscribe kung bago ka lang sa aking channel at mahilig ka sa mga ganitong content. Pakiclick na din ang bell icon para lagi kang updated kapag nag-upload ako ng mga bago kong video. Si Roberto Fong Quan, na kilala din bilang Robert Quan, ang Chinese businessman na nagsimula ng Chowking. Ipinanganak noong August 6, 1948, ang mga magulang ni Quan ay galing sa Guangdong Province sa China at nag-migrate dito sa Pilipinas. Alam nyo ba, mga kasangkay, na bago pa man maitatag ni Quan ang Chowking ay may kapareho ng negosyo ang pamilya niya? Pamilya ng ina ni Quan ang nagsimula ng Lingnam Wonton Parlor na isa sa pinakamatandang noodle house sa bansa na itinayo sa Santa Cruz, Manila noon pang 1950. Ang Lingnam, na hanggang ngayon ay bukas pa din at mayroong 5 branches, ay kapareho din ng Chowking na nagsiserve ng mga noodles, congee, siopaw, siomai at iba pang mga dim sum dish. At kung titignan nga ang disenyo ng logo nila ngayon ay makikita ang pagkakapareho sa disenyo ng Chowking. Hinimok si Quan ng ama na kumuha ng kurso na may kinalaman sa negosyo. Kaya nag-enroll siya sa University of the Philippines o UP kung saan ay natapos niya ang kursong Business Administration. Matapos graduate ay nagtrabaho si Quan sa Makati Supermarket bilang warehouse checker. At dito ay marami siyang matututunan tungkol sa iba't ibang proseso ng retail operation. Makalipas ang 2 taon ay binigyan siya ng 10,000 piso ng ama at hinikayat na kumuha ng master's degree sa Asian Institute of Management. Ang pera ang natitirang ipon ng ama at ang tanging pamana na maiiwan sa kanya dahil makalipas lang ang 6 na buwan ay papanaw ito. Dahil dito ay nagsumikap siya sa pag-aaral para hindi masayang ang pamana ng ama at noong 1975 ay nakuha niya ang kanyang MBA degree. Matapos to ay nagtrabaho siya sa Ever Emporium bilang assistant manager. Pero makalipas lang ang ilang buwan ay umalis din siya dito para maging manager sa negosyo ng pamilya, ang Lingnam. Naging manager si Robert Quan ng Lingnam, ang negosyong pag-aari ng pamilya ng ina. Sa pamumuno niya dito ay ginamit niya ang mga natutunan sa kanyang master's degree kung saan ay nag-focus siya sa expansion. At matapos nga ang 8 taong pamamahala sa Lingnam ay nagawa niya tong mas pasikatin pa at padamihin ang mga branches sa Metro Manila. At alam nyo ba, mga kasangkay, na naging kaibigan ni Robert Quan si Henry C, na kilalang founder ng SM? Isa kasi sa madalas na tinatambayan niya noon pagkatapos sa trabaho ay ang SM Store. At dito nga niya makikilala si Henry C, na nung una ay napagkamalan pa siyang nag-iispiya sa SM. Naging mabuting magkaibigan ng dalawa at ng mga panahong nagkaroon siya ng problema sa Lingnam ay isa si Henry C sa hiningan niya ng payo. Nang mga panahong yun kasi, mga kasangkay, ay balak na siyang tanggalin sa Lingnam bilang manager. Nagkaroon kasi ng family conflict dahil gusto ng pinsan niya na anak ng principal owner na palitan siya sa posisyon. At bilang kaibigan ay pinayuhan siya ni C na mas maganda kung mag-resign na lang siya kesa tanggalin dito. Kaya matapos nga ang 8 taong pamamahala sa Lingnam ay sinunod niya ang payo ng kaibigan at nag-resign sa negosyo ng pamilya. Noon pa man ay may ideya na si Robert Quan na magtayo ng sariling Chinese fast food restaurant kung saan ay pagsasamahin niya ang western style na fast food at ang tradisyonal na Chinese pansiteria. Kaya noong 1984, matapos umalis sa Lingnam, ay ibinahagi niya ang ideya sa isa pang negosyanteng kaibigan na si Tony Tan Kak Chong, na nung panahon na yon ay 6 na taon nang pinapatakbo ang Jollibee. Nagustuhan ni Tan Kak Chong ang ideya at pumayag na maging partner niya sa itatayong Chinese fast food restaurant.
At noon ngang March 18, 1985 nang buksan ng dalawa ang kauna-unahang Chowking store sa Rotary Arcade sa Makati. Sa una pa lang ay pinosisyonan ni Kwan ang Chowking bilang Jollibee at McDonald's ng Chinese fast food restaurant. Ayaw niyang isipin ng mga tao na kinopya niya lang at kinalaban ang family business nila na Lingnam. Kaya sinigurado niya na kapag papasok ang mga customer sa Chowking ay mararamdaman nila na sila ay nasa isang fast food environment. At gaya ng matatagumpay na fast food ay niyakap din ng Chowking ang standardization. Magsisimula to sa kanilang chef sa Hong Kong na aalamin kung ano ang mga dapat na itindang produkto base sa market demand. Sunod ay aalamin naman ng mga chef sa Pilipinas kung paano ihahanda ang mga napiling produkto sa pamamagitan ng matinding training at examination process. At sa huli ay i-automate ng kumpanya para mas maging efficient ang operasyon ng mga Chowking stores. Ito ang dahilan kaya kahit saang Chowking tayo pumunta ay pareho lang ang timpla at lasa ng kanilang mga pagkain. Noong 1989 ay sinimulan ng Chowking ang kanilang franchising program at sa parehong taon din binuksan ang kanilang kauna-unahang franchise at provincial store sa Mekawayan, Bulacan. Taong 1991 nang simulan nila ang kanilang delivery operation at ito din ang taon na umabot na ng 1 milyong piso ang kanilang taunang kita. Makalipas ang isang taon, noong 1992 ay nagpatuloy pa ang kanilang expansion nang magbukas sila ng mga branch sa Visayas at Mindanao. Pinasok naman ng Chowking ang US market noong 1995 nang buksan ang kanilang kauna-unahang branch sa California, USA. Magpapatuloy pa ang pagdami ng Chowking na aabot ng 100 tindahan noong 1996 at aabot din ng 1 bilyong piso ang taunang kita noong 1997. Dahil sa naging partnership ni Robert Kwan at Tony Tan Caktiong sa pagtatayo ng Chowking ay naging pag-aari ng Jollibee ang kalahati nito. Dahil sa patuloy na tagumpay ng Chowking noong late 90s ay magiging interesado ang Jollibee na makuha ng buo ang pag-aari sa kumpanya. At noon ngang 1999 nang ibenta ng grupo ni Robert Kwan ang Chowking sa Jollibee. Dahil dito ay mas lalo pang lalakas ang posisyon ng Jollibee bilang nangungunang fast food company sa bansa. Nang tanungin sa isang panayam si Robert Kwan ay di niya daw talaga naisip dati na ibebenta niya ang Chowking pagdating ng araw. Pero bukod sa magandang presyo na ibinigay sa kanila ng Jollibee ay nararamdaman niya ding oras na para bitawan to. Sa ilalim ng Jollibee ay patuloy pang magiging matagumpay ang Chowking. Sa ngayon nga ay isa na to sa pinakakilala at pinakamamahal na fast food chain sa bansa. Noong 2021 ay umabot na sa 569 ang Chowking sa Pilipinas at 48 sa ibang bansa kasama na ang US, UAE, Qatar, Oman, Kuwait at Saudi Arabia. Kung naghahanap ka nga ng Chinese fast food na may mga pagkaing Pinoy din sa kanilang menu ay siguradong sa Chowking ka pupunta. Hindi din gaya ng ibang fast food na limitado lang ang inaalok ay mas marami kang pagpipilian na Chinese at Pinoy meal sa Chowking. Isa nga sa mga paborito kong ino-order dito, lalo na kung gutom talaga ako, ay ang kanilang fried chicken laureate na may kasama ng malinamnam na Chinese style fried chicken, egg rice, pansit canton, siomai, chicharap at ang paborito ko na buchi. Tuwing summer naman ay di na mawawala sa order ko ang kanilang masarap na halo-halo. At tuwing malamig naman ang panahon ay hinahanap-hanap ko ang kanilang mainit na wonton mami at siopaw. Kung masarap na almusal naman ang hanap nyo ay meron din silang beef tapa, pork tocino, Chinese pork longganisa at ang iba-iba nilang breakfast chow fan meal. Meron din silang lumpiang Shanghai, dumplings, sweet and sour pork at fish, chop suey, kangkong with Chinese bagoong, tofu at marami pang iba. Pero sa kabila ng dami ng menu ng Chowking ay may mga pagkain pa din sila na wala na ngayon pero hinahanap-hanap pa din ng marami sa atin. Gaya na lang ng kanilang braised beef at congee. Kayo ba mga kasangkay, ano yung mga paborito nyong pagkain sa Chowking? Tsaka ano pa yung ibang pagkain nila na wala na ngayon pero hinahanap-hanap nyo pa din at namimiss nyo ng kainin? Paki-share naman sa comment section sa baba. Matapos ibenta ang Chowking ay nag-focus si Robert Kwan bilang chairman of the board ng St. Luke's hanggang 2011. Sa ilalim ng pamumuno niya ay nabuksan ang St. Luke's Center Global City sa Taguig noong January 2010.
na maghahatid ng world-class hospital service sa mas marami pang Pilipino. Inilaan din niya ang oras niya sa edukasyon at nagsilbi bilang chairman of the board ng St. Luke's Medical Center College of Medicine, Brent Schools Incorporated at Brent International School Baguio. Naging trustee din siya ng Far Eastern University at Brent International School Subic at naging board at corporate secretary ng Brent International School Manila. Humawak din siya ng ilang importanteng posisyon sa mga pribadong sektor gaya ng maging board member siya ng China Banking Corporation o China Bank at Sea Oil Philippines. Sa loob ng maraming taon ay nakatanggap din siya ng iba't ibang parangal mula sa iba't ibang institusyon dahil sa husay niya sa business strategies at iba pang mga nakakabilib na achievements. Pero noong September 15, 2018 ay pumanaw si Robert Kwan sa edad na 70. Sa dami ng mga nagawa at nakamit niya sa buhay ay nakilala siya bilang mapagmahal at tapat na leader, kaibigan, asawa, kapatid, ama at lolo ng mga nagmamahal sa kanya. At bagamat konti lang ang nakakakilala sa kanya ay marami sa atin ang tumatangkilik at nagmamahal sa sinimulan niyang fast food restaurant na Chowking na hanggang ngayon ay patuloy na naghahatid ng masasarap na Chinese food sa mga Pilipino. At pahabol na trivia pala mga kasangkay. Bukod sa Lingnam na family business ng pamilya ng ina ni Robert Kwan ay kapatid niya din si Joseph Kwan, ang founder ng Jo Kwan, na kilala din sa kanilang masarap na siopaw at siomai. Maraming salamat sa muling pagsama hanggang sa dulo ng video natin mga kasangkay. Ano ang masasabi nyo sa kwento ni Robert Kwan at ng Chowking? Pakishare naman ng mga kwentong Chowking ninyo sa comment section sa baba. Pakiclick na din yung like button kung nagustuhan nyo yung content na to. Hanggang sa susunod na video mga kasangkay. Thank you for watching.